Hi everyone! Welcome back to today's video. Kung bago ka lang sa channel ko, hi! Welcome! My name is Ria. In this video ay magluluto tayo ng masarap na chopsuey recipe. Isa na namang pagkaing Pinoy na sauce pa lang, ulam na. Mag-umpisa tayo sa mga sangkap and then kung paano ito lutuin. First off, kailangan natin dito ng cauliflower, broccoli, green beans, gagamit tayo ng chicken liver, ginger, vegetable oil, hipon, shallots. Gagamit rin tayo ng garlic, carrots, sayote or chayote, red bell pepper, cabbage, lemon pepper, asin, brown sugar, chicken stock, lemon juice, oyster sauce, tubig, at cornstarch. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So, kuha tayo ng pot on medium-high heat ito, magpapakulo tayo ng tubig. Ang gagawin natin dito ay ibablanch yung gulay. Ang blanching, usually, di ba, nilalagay after sa kumukulong tubig, nilagay yan sa cold or ice na water. Hindi ko na yan ginawa. Sa broccoli and cauliflower, binablanch ko ito for 2 minutes. So, hindi na ako nag-change ng pot or water. Same na pot and water. Then, after sa cauliflower and broccoli, set aside natin yan. Same thing na gagawin natin sa green beans. Pero, takpan natin ang green beans kasi ibablanch natin ito for 3 minutes. Ginagawa ko ito para mas maganda rin yung texture at yung kulay. Alright, then dito, same thing with chicken liver. Pero sa chicken liver, 5 to 6 minutes ito. Nilagay ko rin dito yung crushed na ginger, pampatanggal lansa ng chicken liver. So, after mablanch yan lahat, iset aside natin. Importante na sa ganitong recipe, kailangan i-prepare natin lahat bago tayo magsimulang lutuin mismo yung chopsuey. Then yan, iset aside natin yan muna. So, kuha tayo ng wok or malaking pan. Lagyan natin ng vegetable oil. Once mainit na ito, lutuin natin yung hipon. I would say mga about 2 minutes on each side. Hindi natin, as much as possible, hindi natin i-overcook yung hipon. Yan. But I season it with asin and lemon pepper. Kung wala kayong lemon pepper, you can use, ground black pepper. So, sa same na wok, nag-add lang ako ng more, I would say 2 tablespoons ng vegetable oil. And then, gisahin muna natin yung shallots, or you can use red onion or white onion. Gisa-gisa, I would say mga about a minute or 2. Then, yung next ay yung bawang naman. Gisahin at lutuin ang bawang hanggang sa ito ay mga moy na at golden brown na in color. Next ay yung carrots. Kasi yung carrots medyo matagal siyang maluto. So, inuna ko muna yung carrots and then I season it with asin. Asin lang muna and then niluto ko siya for 5 minutes. Pero naglagay ako ng about 5 tablespoons ng water. So, tinakpan ko, niluto ko yung carrots for 5 minutes. Then, next ay yung sayote. Sa sayote, niluto ko ito 18 to 20 minutes. Naglagay rin ako ng about mga 1/4 cup ng sauce. Ang sauce ay combination lamang ito ng oyster sauce, brown sugar, chicken stock, at lemon juice. Okay? So, medyo matagal maluto yung sayote. Pero, depende rin yan kung gaano kalaki or kaliit yung pagkahiwa nyo. Sa akin, 18 to 20 minutes. Then, tinakpan ko ito. Then, I would say after mga 8 minutes nito, chinek ko at nag-add ako ng more water. So, at total yan ng, yun na nga, 18 minutes. Then, nilagay ko na yung niluto natin kanina na chicken liver, lemon pepper. Yun na nga, kung wala kayong lemon pepper, you can use ground black pepper. Next ay ang gulay. So, sa gulay, yung green beans, broccoli, cauliflower. And then, nag-add ako dito or season it with, asin. Then, yung remaining na sauce. Yun na nga, yung oyster sauce na mixture. Tapos, hinalo ko lang yan saglit. Then, sa gulay naman, kahit anong gulay na favorite nyo, minsan nga may gumagamit ng baby corn, yung tawag nun. Basta, kahit anong gulay na gusto nyo. Dito nag-add din ako ng cabbage, more oyster sauce lang dito.
Kasi tinikman ko and then gusto ko pang mag-add ng oyster sauce. Sa cooking lang naman, always adjust it according to your taste. Pero meron naman akong guideline ng lista ng measurements sa description box below. So, hinalo ko yan and then yung ina-add ko rin yung red bell pepper and then tinakpan ko for 5 minutes. After 5 minutes, dito ko na inilagay yung tubig at cornstarch na mixture para to thicken the sauce. So, hinalo ko na naman yan. Importante na haluin natin ito. And then, additional, mga about 5 to 7 minutes. Okay? And then, yun na nga, adjust it to your taste, tikman nyo. And that's it. Medyo matrabaho nga lang kasi kailangan mo pa siyang i-blanch and then kailangan mo talaga siyang haluin. Importante na haluin natin ito. As you can see, yan. Para sa akin, sakto na yung vegetables kasi gusto ko yung hindi siya malanta. Okay? And then, lastly, i-add natin yung cooked na hipon and then continue mixing. And then, I turn off the heat and it's ready to serve. Hi guys! So, kakatapos ko lang magluto ng chopsuey. Ang gamit ko dito ay, napanood nyo naman siguro sa video, chicken liver at saka hipon. So, titikman natin to. Actually, tinikman ko na siya kanina pa. At talagang nasarapan ako. Masarap yung combination ng oyster sauce, konting brown sugar, lemon juice, at yung chicken broth. Gumamit rin naman ako dito ng tubig. So, titikman natin ito. Favorite ko na gulay ay broccoli and then sayote. Noon, hindi ko gusto talaga yung sayote. Pero ngayon, sarap siya. Ang sarap. Sauce pa lang. Itong sauce na to, naku, masarap. Kita niyo ba? Itong sauce pa lang ulam na. Pwede mo itong pangsahog lang sa rice. Masarap na. Diba ang chopsuey, usually gumagamit yan ng pork or chicken. Hindi na ako gumamit ng chicken kasi gusto ko yung hipon lang. At saka chicken liver. It's good. Nag-aagaw yung sarap ng lemon juice, brown sugar, oyster sauce, alat, tamis, at asim. Masarap guys. For sure, hindi ko ito maubos kasi ang dami. But, that's it for today. So, yun lang for today's video. Sana i-try nyo ang recipe na ito. And thank you so much for watching. And as always, you guys take care.